Good day everyone, sana safe kayo lahat. Ito yung design natin sa t-shirts. Then sineparate na natin yung mga kulay para paggawa natin ng screen stencils. Ito yung puti. Ito yung magiging pondo natin. Then ito yung black. Hindi siya kasya sa isang typewriting. So naglagay tayo ng mark para iduduktong na lang natin. Nasa page 3 yung kaduktong niya. At dun sa page 4 naman, yung ibang kulay ng logo natin. Pinagsama-sama na natin sila. Then ito yung last page. Nandito yung para sa likod ng t-shirts natin. I-print na natin. Ordinaryong printer lang yung ginagamit natin, Epson L120 series. Then ordinary lang din yung ink na ginagamit natin. Set lang natin yung printer natin sa tamang size ng papel. Then grayscale. Then yung best ang gamitin natin para itim na itim yung print ng positive natin. Importante na itim yung kulay para hindi makaka-penetrate yung liwanag pag dinevelop na natin sila. Then ipiprepare na natin yung photoemulsion na gagamitin natin. Itong photoemulsion na to, Royce. Then yung sensitizer natin, Tulco. Usually Tulco rin ang ginagamit nating photoemulsion, yung local. Pero pag nauubusan tayo, bumibili na lang tayo sa tabi-tabi kasi available naman ito sa mga schools and office supplies. Kaya madali lang din hanapin ng photoemulsion. Gusto ko laging ginagamit yung Tulco sensitizer kasi accurate ito pag nag-develop. Consistent yung resulta, lagi nabubuo yung photoemulsion natin pagka nag-develop tayo. Then haluin nyo lang. Then ipapahid na natin sa screens ito. Itong mga screens na to, gamit na yung ibang frame, nilagyan lang natin ng screens. Then yung iba binura lang natin. Dahil pandemic na ngayon, limited yung supplies natin, kaya ginagamit natin kung ano na lang yung available dito sa bahay. Then gumamit tayo ng scoop coater para mai-apply natin yung photoemulsion mix sa ating mga screens. Kagandahan kasi ng photoemulsion na hinahaluan lang ng sensitizer, unlike do sa ready mix na mga photoemulsions, yung gantong hinahalo mas nakakatipid tayo dahil kung ano lang yung kailangan natin, yun lang yung minimix natin, katulad nito. Ang sensitizer and photoemulsion kasi pag nakamix na, napapanis sila. Siguro sa loob ng 1 linggo, 2 linggo, medyo mapapanis na sila, mahirap nang gamitin para mag-develop ng screen stencils. Then pagkatapos nating ma-applyan, pinatuyo na natin yung screens. Then applyan natin ng second and third coating. Dahil water based yung pinta na ginagamit natin, yung ginagamit nating screens, mas malalaki ang butas, 100 mesh screens ito. So pag isang coating lang, minsan may mga butas na maliliit na natitira sa mga screens, kaya dinodoble natin o tinitriple yung pag-apply ng photoemulsion mix natin. Then ganun din, hintayin nating matuyo ito bago natin i-set up yung mga positive size screens. Ayan, papatuyuin natin. Pinapatayo natin, pinapatay natin ang ilaw para sa mawe hindi naman sila ma-expose sa liwanag. Kasi baka maging cost din ito ng pagtigas ng ating mga screens. Kaya mahirapan tayo maghugas. Then sa pag-setup ng screens, ito ang pinaka-importanting kulay, yung puti. Itong pondo natin kasi ito yung isa-center natin sa t-shirts. So ito lang yung importante na ma-center natin dun sa ating screen stencil na gagawin.
nilagyan natin ng mark para alam natin kung saan yung location ng ating positive sa screens. Then ito, ordinary ano lang ito, mantika, ginagamit sa pagluluto. Lagyan natin yung screens natin. Ayan. Mapapansin nyo yung papel natin naging transparent, yung walang print naging transparent. Then yung print, black pa rin siya. Ang purpose kasi nitong positive, wag mag-penetrate yung liwanag dun sa mga black areas, dahil yun yung mabubutas pag nag-develop tayo. Then again, yung file natin, lagay natin sa screen. Ito naman yung para sa color na black natin. Hindi na natin siya sinenter sa shirt pad, dahil ang importante naman sa gagawin kong ito, yung white, kailangan may center ko siya ito sa shirt pad natin, para pag nag-print tayo, nakasenter na rin lahat sa t-shirts yung print natin. Itapat lahat natin yung L mark dun sa tamang location. Then dahil limited yung supplies natin, sisingit na lang natin yung mga ibang kulay dito sa baba ng screens natin. Total maliliit lang din naman. Kalat lang natin sila dito sa ilalim. Yung logo na maliliit ang designs, ito yung pinakamahirap sa silk screen printing. Kasi pag nag-develop ka, somehow nakaka-penetrate pa rin yung liwanag, kaya minsan napakahirap hugasan pag yung sobrang liliit na mga logo. Kaya sinasuggest ko, kung bago ka pa lang, huwag ka munang tumanggap ng mga ganitong projects, dahil baka ma-frustrate ka. Mahirap talagang gawin ito. Kailangan ng experience para makuha mo yung tamang paggawa ng mga ganitong screen stencils. Ito yung panglikod natin. Napasobra yung lagay natin ng oil, kaya gumamit tayo ng mga scratch natin para mabawasan yung oil sa screen natin. Then pwede na natin i-develop. Ito, gumamit tayo ng 24 watts na LED light. Ang distansya niya sa screen siguro mga 18 to 20 inches. So after 6 minutes, tatanggalin na natin yung screen. Okay na yon, na-develop na yon. Then yung dalawang screen stencils natin, yun naman ang i-develop natin. Again, itapat lang natin sa LED light natin for 6 minutes. Center natin para yung distribution ng liwanag sa stencils natin. Then magsi 6 minutes na. Ipapalit na lang natin yung isang screen dito pag nag 6 minutes na, para dire-diretso tayo. Ayan, 6 minutes. Palitan na natin ng isa pang i-develop. Center din natin. Then wait for another 6 minutes. Pwede na nating hugasan ito pagkatapos ng 6 minutes. Sa pag-develop ng ganito, pwede ka namang gumamit ng ibang LED lights, ibang watts. Yun nga lang, magkakaiba-iba sila ng developing time. Eto na, pwede na nating hugasan. Usually hose lang yung ginagamit ko, water hose, sa paghugas ng screens. Nakita nyo, pag nabasa siya, nagbago na kaagad ang kulay. Yung na-expose sa liwanag, nag-darkened. Then yung hindi masyadong na-expose, yun yung natatakpan ng ating positives.
hindi siya nag-darken. Then basahin lang natin ito. The more sila na mabasa o matapatan ng tubig, mas lumalambot yung area na natakpan ng positives. So sprayan lang natin ng sprayan hanggang lumambot na yung mga part na hindi na-expose dahil covered sila nung positives. Ayan, nasisimula na mabakbak. Isa-isahin lang natin. Ang pag-control ng pressure sa hose, ginagamitan natin ang daliri natin para ma-target natin yung dapat mabutas. Pwede rin kayong gumamit ng mga ganitong manual sprayer para mas accurate o mas ma-target nyo yung maliliit na mga detalye na mga logo o ng mga letters ng design natin. Pero ako, ito na lang munang water hose dahil madali naman matanggal o mabakbak yung mga dapat matanggal dito sa screens natin. Dire-diretso lang natin hanggang matanggal na yung mga photo emulsions na dapat matanggal. Pag natatanggal sila, yan yung mga openings na nakikreate dun sa screen stencil natin. Diyan dadaan yung mga pinta once na magsimula na tayo mag-screen print. Ayan, dahil nabubutas yan, diyan dadaan yung pinta. Papansin nyo rin yung ginamit natin na safe na pinrint natin, nandun pa rin, nakakabit pa rin dun sa screen dahil nga limitado yung supplies natin ngayon, pandemic. Pinagtsatsagaan na natin yung mga pwede natin gamitin na mga screens para makapag-print ng bago. Ayan, binubusisi natin mabuti para makita natin baka may matira pang mga photo emulsions na dapat matanggal na dun sa mga screens natin. At gumamit tayo ng basahan para matanggal naman yung mga tubig na nakabara pa dun sa screens natin. Usually kasi ito pag hindi natin tinanggal, bumabara din ito, medyo malakit din yung tubig na ito na pwedeng bumara dun sa openings ng ating mga screen stencils. So gawin natin yung sa tatlo nating screens gamit yung cotton na basahan. Then papatuyuin na natin itong mga screen stencils natin. Then papahiran natin ng photo hardener. Itong photo hardener, pinapatibay nito yung screen stencils natin. Gamit ang bulak, punas lang natin sa ating mga screen stencils. Then patutuyuin din natin ito. Then lalagyan natin ng tape yung mga gilid para hindi makaka-penetrate yung mga pinta sa mga gilid-gilid once na nagsimula na tayo mag-print. Packing tape itong ginagamit natin. Pwede rin naman kayong gumamit ng ibang klaseng tape. Basta importante hindi maka-penetrate yung paint natin once na nagsimula na tayo mag-print. Pero bago muna tayo mag-print, ilalagay muna natin yung ating mga t-shirts sa mga shirt pads. Itong mga shirt pads na gagamitin natin, may table adhesive ito. Kaya dumidikit yung t-shirt dito para maging stable sila once na mag-print tayo ng t-shirts. Hindi naman sila sumasama sa t-shirts once na tanggalin na natin yung mga t-shirts. So ilagay na natin yung mga t-shirts sa shirt pad natin. By the way, kung gusto mong matutong gumawa ng mga ganitong klaseng shirt pads, meron akong video tungkol sa paggawa nito.
pwede mong i-click yung recommended video sa top right corner ng video na ito, at doon nagtuturo ako kung paano magawa ng mga short pads. Importante ang short pads sa silk screen printing kasi kung gaano kadami ang short pads mo, yun din ang capacity mo na makapag-print. Halimbawa, meron akong 50 short pads, so kung kailangan kong mag-print ng 100 t-shirts, pwede kong gawin ito sa dalawang batch ng pagpiprint. Unang batch ay 50 t-shirts, then yung second batch natin ay 50 t-shirts ulit para matapos natin yung 100. Pero kung 100 yung short pads mo, so isang batch mo lang ipiprint yung 100 pieces na t-shirts. Kaya importante rin na marami kang short pads. Ito naman, hindi mo naman kailangan bilhin lahat ito, pwede unti-unti once na kumikita ka na pag t-shirt printing. Ayan, natapos na natin lahat, pwede na tayo magsimula mag-print. Dito sa pagpiprint, ang pinaka-importante yung first color natin. In this case, puti yung first color natin, yun na rin yung pinaka-pondo natin, saka magiging guide natin sa pagpiprint ng second, ng third, at ng fourth colors natin. So simulan na natin. Gumamit tayo ng super white. Itong super white na to, hinaluan ko ng konting wet look ito para mas smooth at mas glossy yung finish nya. Ayan, yun yung unang t-shirts natin. Nilalagay lang natin dito sa mga gilid-gilid natin. Usually kasi ako lang mag-isa nagpiprint kasi yung time ko limitado lang, kaya hindi ako makakuha ng tauhan. Kasi minsan nagpiprint ako sa gabi, nagpiprint ako sa madaling araw. So yung tao hindi pwede dahil yung oras ko iba-iba. Kaya nasanay na ako na wala akong helper. Ayan, lagay lang natin sa tabi natin. Yung ganitong method ginagawa ko para mas mabilis akong makabalik, makapag-print uli. Kaya nilalagay ko lang siya dito sa paligid ko para pag ako ng t-shirts makakapag-print ako agad. Importante kasi iyon para hindi ka matuyuan ng pinta, kasi katulad yan, pag binaba mo yung screen mo, mas mabilis sila magbara pag mas matagal silang nababakante. Kaya kailangan mabilis ang kilos. Ito yung pang 7 t-shirts natin. Titigil muna ako dito. Lalagyan ko ng substantial amount of ink yung screen stencil natin para hindi matuyo yung pinta. Then sasampay ko yung mga t-shirts sa loob. Yan, makikita nyo, nasa gilid ko lang silang mga na-print na. Then ipapasok ko sila sa loob para magkaroon uli ako ng space kung saan ilalagay ko uli yung mga natatapos na t-shirts. So ito, pinasok ko, tatapatan ko na electric fan para matuyo. Then makakapag simula uli ako mag-print. Yan lang uli sa mga gilid-gilid ko. Then pang 7 t-shirts, stop uli ako. Papasok ko na naman sa loob or i-scatter ko yung mga t-shirts para matuyo. Yung silk screen printing naman paulit-ulit lang hanggang matapos mo yung mga piniprint mo. Kaya ayan, ganun uli hanggang matapos tayo. Ayan, na-scatter na natin lahat. Tatapos na tayo para dun sa pag-print ng white natin. Kinalat lang natin kung saan-saan yan para matuyo. Then yung second color natin, yung black, yung white na unang kulay natin, yun din yung gagamitin natin para rehistro ng second color natin. Naglagay tayo ng mga bakante dun sa God's Mission, My Passion.
Yun yung inaasinta natin para sa pagprint ng black t-shirts. Kasi once na pumasok dun yung black natin dun sa mga space na binakante natin, ibig sabihin naka-align na yung black sa design natin. Yan, simulan na natin mag-print. Ayan na. So, ang inasinta natin yung bakante sa God's Mission, may passion, para mas madaling maasinta o marehistro yung next color natin na black sa mga bagong ipiprint natin. So ganun uli, pagkatapos ng print, kinakalat natin sa palibot natin yung mga t-shirts para mabilis tayong makabalik para mag-print uli. Ito namang silk screen printing, pag nasanay ka na, parang simpleng-simple na lang ito. Kasi sa umpisa talaga makalat, laging may nadadamage, nahahawa. But then once na nagamay mo na, nasanay ka na, madali na lang sa'yo yung mga ganitong projects. Pero yung mga ganito medyo complicated pa to pag bago ka pa lang. So I would suggest na wag mo nang kumuha ng mga ganitong projects, baka mapasubo ka lang, dahil mahirap gawin ito pagka beginner ka pa lang. So kumuha ka muna ng mga 2 colors, tapos yung mga designs medyo malalaki. Kasi pag ganitong mga logo, mahirap sa developing, mahirap sa printing, sumasabog. Ayan, yun na print na natin. Ipapasok ulit natin ito, kaya nag-stop muna tayo. Hindi tayo natutuyuan kasi yung screen stencil natin, nilagyan natin ng substantial amount of paint para makapal, hindi siya matutuyo once na nag-scatter tayo ng t-shirts. Then dire-diretso na natin yung pag-print natin. Ganun ulit, cycle lang naman ito. Pagkatapos ng mga ilang print, tigil tayo, scatter na naman natin yung t-shirts hanggang sa matapos tayo. Siya nga pala, kung bago ka dito sa channel ko, please wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para sa mga bagong videos ko ma-inform ka. At madami kang matututunan dito, lalo na pagbaguhan ka sa silk screen printing, dahil halos na yata ng mga techniques, lahat ng mga ginagamit ko, sinasabi ko, gumagawa ko ng videos tungkol dito para mapanood mo, para makagawa ka, para makapagsimula ka na makapag silk screen printing. Ayan, natapos na natin, naikalat na natin. Then patutuyuin lang natin itong black paint para makapagsimula na tayo mag-print dun sa susunod na kulay natin na yellow. Itong yellow, konting-konting paint lang ang kailangan natin, kaya magmi-mix tayo ng yellow. Gagamitin natin ito, Wet Look Premium. Ito yung ginagamit natin pag nagmi-mix tayo ng kulay, saka itong yellow pigment. Itong Wet Look Premium, colorless ito. Pagka walang kulay, kumaga pag natuyo siya, para lang siyang transparent na plastic, kaya nilalagyan ng pigment para magkakulay. Yung gantong pamamaraan, ideal ito, dahil kung konting-konti lang yung kailangan mo, hindi mo kailangan bumili ng 1/4 kilo, kasi usually 1/4 kilo yung mga available na mga pinta. So kung ganito yung pamamaraan na gagamitin mo, mas makakatipid ka, dahil konti lang yung gagamitin natin yellow, konti lang yung gagawin natin.
Then transparent yung yellow natin. Pag hinaluan natin ng konting super white ito, nagiging opaque siya. O hindi na siya ganun ka-transparent. Ginagawa natin ito para mas maganda yung finish nya. Mas maganda yung pagka-rubberize nya. Ayan, I think okay na ito. Pwede na natin gamitin. Tabi lang natin yung mga paints natin, then pwede na tayo magsimula. Ito nga pala gagamitin natin yung squeegee, plastic squeegee, para pagprint ng yellow. Ayan yung mga t-shirts natin, nasa katabi lang halos natin para mabilis tayo makapag-print. So simulan na natin. Yung inaasinta natin dito, yung black ng logo, dahil itong yellow natin, konti lang naman yung hinalo nating super white dito, so manipis pa rin yung ano nito, yung body nitong yellow na ito, yung consistency nito. So kahit na pinahit na natin siya sa screen, maaninag pa rin natin yung nasa ilalim. Kitang kita pa rin natin kung saan natin siya aasintahin. Sa mga gantong printing jobs, minsan hindi na talaga ako gumagamit ng mga rehistro. Inaasinta ko na lang mismo dun sa logo. Dinadaya ko na lang sa pagmimix ng paint para mabilis kong makita, mabilis kong masipat kung ano yung dapat na patamaan. Kung gusto mong matuto mag-mix ng paint, meron akong video tungkol dito. I-click mo lang yung suggested video dito sa top right corner nitong video na ito, at mapapanood mo na kung paano ako mag-mix ng mga paints na ganito. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana mag-subscribe ka at pakitap mo na rin yung bell para pag may mga bago akong videos, ma-inform ka, mapanood mo, dagdag kaalaman na rin para sa'yo, lalo na kung nagsisimula ka palang mag silk screen print. Ayan, dire-diretso lang natin ang pagpiprint. Then itong isa na to, ito yung last na t-shirts natin, shinor cut na natin para makita nyo rin kung paano ko nililinis yung screen pagkatapos kong gamitin mag-print. Ayan, na-print na natin lahat. Scrape lang natin yung natirang pinta gamit yung cut cardboard. Then kuskusin natin ng basang sponge para malinis. Ito rin yung mga ginagamit sa panghugas ng plato. Ayan, nakita nyo, clear na, malinis na. Then pupunasan na lang natin ang basahan. Ayan, malinis na siya. Pwedeng gamitin ulit kung sakaling may mga additional tayong ipiprints. Pwede pa siya uling gamitin. Patuyuin lang natin to ng konti para paggamit natin dun sa kasunod. Ayan, tapos na yung yellow color na print na natin. Susunod naman natin dito yung red. Hintay-hintayin lang natin matuyo yung yellow. Pag ganito kaliliit lang yung print, mga 10 to 15 minutes tuyo na kaagad ito. Pwede na ulit tayo mag-start, lalo na pag mainit ang panahon. Yung red natin, dahil konti lang din yung gagamitin natin, magmi-mix ulit tayo. Gagamit ulit tayo ng wet look base. Again, ulitin ko lang, yung wet look base natin, walang kulay ito. Kailangan lagyan mo ito ng pigment para magkakulay. Ito yung red pigment natin. Itong yung mga pigments, concentrated na mga colorings ito, ginawa talaga panghalo para magkakulay yung mga base or bases na mga inks. Then nilagyan natin ng konting super white para magkaroon ng body yung ating pinta, para hindi naman siya transparent red, maging opaque lang konti. Since nilagyan natin ng white, naglight yung kulay, kaya dinagdagan uli natin ang pigment. Ayan, okay na to. Ang paint na ginagamit natin mas nagda-darken pa habang natutuyo eh.
Kaya kailangan mag-sample print ka muna kung hindi ka pa sanay sa mga kulay na ginagamit mo. Sa pag-print natin ng red, gagamit tayo nitong plastic squeegee. Ginawa ko lang ito. Kung gusto mong matutunan kung paano ko ginawa itong plastic squeegee na ito, pwede mong i-click yung suggested video na makikita mo sa top right corner nitong video na pinapanood mo. Ito na yung first t-shirt natin. Then katulad kanina, nilalagay ko lang siya sa gilid ko para mabilis ako makabalik para makapag-print uli. Ito na yung pangalawa. Then i-close up natin. Ayan, maganda naman yung kinalabasan pag print natin ng red. Then tuloy-tuloy lang natin. Pareho lang din ng cycle na ginawa natin pag print ng mga naunang kulay. Yan, nilalagay lang natin sa palibot natin. Then once na makarami na tayo, ita-transfer natin sa ibang area para doon na matuyo at magkaroon ulit tayo ng space dito para sa mga bagong t-shirts na tatatakan pa natin. Then dire-diretso mo lang mag-print hanggang mapuno na yung paligid natin bago natin sila i-transfer sa loob. Ulitin ko lang, kung bago ka dito sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe para ma-inform ka pag may mga bagong videos ako. Eto na, medyo mapupuno na yung palibot natin. Kaya itong isang t-shirt na ito, lalagyan natin ito ng substantial amount of paint sa ibabaw niya para hindi siya matuyuan o hindi ito matuyo habang tinatransfer natin yung mga t-shirts sa ibang area para lumuwag tayo uli dito. Ayan, dahil maliit lang yung piniprint natin, pwede natin silang pagtabi-tabihin. Kaya mas tipid sa space pag mga gantong kaliliit na logo lang yung piniprint natin. Then pag nailagay na natin sa ibang area yung mga t-shirts, pwede na ulit tayo mag-print. Then shinortcut ulit natin. Ito na yung huling t-shirt na ipiprint natin para ipakita ko ulit sa inyo kung paano natin hugasan yung ating screen pagkatapos natin gamitin. Again, scrape lang natin yung paint gamit yung cut cardboard at gamit yung basang sponge, kuskusin natin yung design na may pinta. Then gamit yung basahan, punasan natin para mabilis siyang matuyo. Ayan, malinis na ito, pwede na uling gamitin mamaya. Then ito na yung mga na-print natin. Ayan na, kompleto na yung red na print na natin. Yung blue naman, ito yung last color ng logo natin. Again, imimix uli natin gamit yung ating wet look base. Lagyan natin yung ating lalagyan. Since konti lang din yung gagamitin natin, konti lang din yung imimix natin. Royal blue ito. Pero since pigment ito, concentrated masyado yung kulay, kaya pag tingnan mo parang dark blue ang dating. Pero once na minix mo na ito, malabas na yung tunay na kulay niya na royal blue. Then dinagdagan natin ng konting red para mag-darken yung royal blue. Ayan, pwede na tayo mag-print ng blue natin para matapos na yung logo ng t-shirt natin. Gagamit ulit tayo dito ng plastic squeegee, mas maliit-liit ng konti kaysa sa ginamit natin pag print ng red. Lagyan na natin ng paint yung squeegee natin, then diretso na tayo mag print. Ayan na, ito na yung last color ng logo natin. Pareho din ang pagprint natin sa mga naunang kulay. Ganon din yung proseso na gagawin natin.
Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap na rin yung bell para ma-inform ka pag may mga bago akong videos. Then dire-diretso lang natin ng pagpiprint. Katulad kanina, nilalagay ko lang to sa gilid ko para mabilis akong makabalik para makapag-print ulit ng panibagong t-shirt. Then madami na tayong na-print, papasok na natin sa loob. Kaya nilagyan natin na makapal na deposit yung screen natin ng paint para hindi matuyo, habang yung mga t-shirts nilalagay natin sa ibang area para doon matuyo. Pagkatapos natin i-transfer yung mga tapos ng t-shirts, mag-print na ulit tayo. Ayan na. Then ayan, natapos na. Tapos na tayo pag-print ng harapan ng t-shirts. Then yung likod naman ang ipiprint natin. Patutuyuin lang natin ng konti yung blue. Mabilis namang matuyo ito. Siguro mga 10 to 15 minutes tuyo na ito. Then pwede na natin simulan yung pag-print ng mga likod ng t-shirts gamit ng plastic squeegee na ito. Malaking squeegee ito. Then yung black na paint natin. Itong paint na gagamitin natin, wet look din ito, na nilagyan natin ng pigment na black. Kaya tayo naka-create ng black color. Since tatama yung neckline sa harap, kaya natin pinapasok sa shirt pad yung mga t-shirts. Itong mga t-shirt na ito, piprint natin sa likod gamit yung isang shirt pad lang. Yung shirt pad na ito, wala namang pandikit ito, kaya mabilis natin natatanggal yung mga t-shirts pagkatapos ng printing. At isasampay na rin natin dito lang sa mga chairs na inalign natin para maging sampayan. Ayan, okay na siya. Tanggalin na natin, then isasampay lang natin. Malapit lang din sa atin yung mga upuan para mabilis tayo makabalik para makapag-print ulit. Siya nga pala, kung meron kang mga tanong tungkol dito sa pagpe-print ng t-shirts, i-type mo lang sa comments below at pipilitin nating masagot yung mga tanong mo. Then dire-diretso mo lang yung print hanggang matapos lahat ng t-shirts. Sa ganitong printing, yung one color lang, mas maganda dito kung may helper ka para mas mabilis ang kilos mo. Ipiprint mo lang yung t-shirt, then iaabot mo sa kanya para siya na magsampay, para dire-diretso yung kilos mo. Saka pag madami kasi yung t-shirts, baka kulangin yung mga chairs na naka-align para sampayan mo. Kaya maganda rin na may helper ka pag yung ganito lang yung project, saka madami yung ipiprint. Ayan, natapos na tayo. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, please huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap na rin yung bell para sa mga bagong videos ko. Maraming salamat.